Mga kaidol! Handa na ba kayo? 1, 2, 3, ayos! Sa likabok ng track, sa ingay ng makina, bawat segundo, eksena'y buhay na buhay na. Motocross flat race, walang atrasan. Sa bawat beat ng throttle, adrenaline ang laban. Sa bawat karera, may kwentong mabigat. Hindi lang takbuhan, kundi puso't tapang. Idol Daniel Dagaret. Sa kamera, siguradong solid ang kuha. Idol Daniel Dagaret. Mga ka-idol, 1, 2, 3, ayos! Opisyal na mata sa gitna ng aksyon, photographer at vlogger ng kompetisyon. Sa lupa man o sa ere ang talon, bawat sandali nahuhuli sa tamang anggulo ngayon. BRGY! Hands up! Mga ka-idol, game na ba? Idol Daniel Dagaret. Motocross at flat race, todo ang coverage. Idol Daniel Dagaret. Event to event, hatid ang tunay na eksena at tabang. Mga ka-idol, 1, 2, 3, ayos! Idol Daniel Dagaret. Opisyal, sa aksyon totoo ang kuha. Kita-kits sa track, mga ka-idol. 1, 2, 3,